Ay ah, magandang umaga po sa lahat ng aking mga kakampi, katotohanan. Ito pa ulit si Toto Kausing, alias Bunyog, Toto Bunyog. So ngayon, patulog na sana ako pero na nainganyo ako na huwag muna at matulog at uh, mag-ibabalita -ibaba, ko muna. May kunting comment, <coughs> ibabalita ko lang yung bago nang nangyari dito sa Davao City, may kinalaman ito sa mga pinapatay ni Basti ha? sa sa Basti Duterte sa Davao City. Noong nakaraang Biyernes, noong Biyernes, nag-anunsyo siya na ang lahat ng mga adik daw sa katulak sa Davao City ay dapat umalis na sa malis na sa Davao City kung hindi ipapatay. So kinabukasan, tatlo kagad na patay. Kasunod na araw, dalawa, lima na. Sunod na araw, pakatlong araw, pito. Ang hindi ko lang alam, ngayon kung kanina may pinatay ula. Pero ito po. Kaya, <clears throat> sa totoo lang, kaya dito sa aspeto ito, ay natutuwa lang ako. At uh, pasalamatan ko rin si, kahit hindi ko kusunod na si BBM, pasalamatan ko rin si BBM at sinusunod at lalo kong pinapasalamatan si BBM. Director General uh, Benjamin Corda Jr. Papaalis na siya, magre-retiro na siya pagkat ng PNP ay inutos na pinatanggal ang walong polis na kasapi na siyang kasapi sa operation na kung saan pitong tao na tinihinila hinakan, suspected pa lang nila inihinala nila na mga tulak, ha? ay gana, sinibak na sa pwesto. Tinanggalan ng baril. Tapos nilagay na sila sa freezer. Ang tagpag sa freezer, itatagli, nilagay na po sila sa holding center. And with that, ay palakpak tayo kay doc Director General Benjamin Acorda Jr. Siya mismo nagutos. Sabi niya ang kanyang patakaran bago man siya umalis pagka PNP chief, although wala pang nilagay kung sino papalit sa kanya ay sinabi niya lagi sa kanyang prinsipyo one death too many big sabihin isa lang ang patay sa mga operation ng police ay napakarami na yan kasi masisira ang reputasyon ng PNP kung may patay at kung may sugatan so ngayon ang panakarana ni Benjamin Acorda Jr. bago siya umalis hindi ko lang alam baka pahabain so Nire-request namin kay Bungbong Marcos, pahabain mo pa kahit tatlong buwan o dalawang buwan ang uh, termino ni Benjamin Acorda bago mo ipapalit. Siya pwede pang, uh, bahala na kayo, sino papili. Pero napupusuan ko po. Ito, rekomendado ng ni Toto Bunyog ay si Nartates. Si General Nartates. Kasi bakit ko siya rekomenda? Kasi po, yung kanyang record sa kanyang pagiging tapat sa tungkulin sa kanyang pagiging hindi sinungaling ay siya nag-imbestiga yung sa mga ginawa ng mga pulis sa ilalim na ni General uh, Roderick Mariano na hepe ng Southern Police District na kung saan ay nag-imbento sila ng kwento para makakuha ng search warrant sa judge judge tapos ginamit nila ang search warrant tapos nilusob nila sa ala sakuan, sa kwan sa paranyaki ang uh, isang ano isang uh, park, uh, park switch at pinasok ang room 1811 na kung saan ni i-implement nila ang search warrant tapos ang mangyari hindi naman sinunod ang mga proseso so lumusob sila dami na pumasok pagpasok na pagpasok pagkatok na no? pagbukas ng pinto pasok na ng mga polis hindi na sinunod yung mga proseso. Lahat ng kwarto pinasok at nakakita sila ng 64 billion, million. 64 million na pag-ari ng Chinese uh, na financier dyan sa uh, junket dyan sa Okada ay inakuha na 64 million dyan sa CR. So pagkatapos na nakuha nila ay nireport nila, gumawa nila ng kaso, nireport nila 4.6 million. Eh, ba, mo, ni Rambo yung 64 million, ginawang 64.6 million pesos lang kakuha. Ay, nako. So, kaya, ang nangyari, si, ang nag-imbestiga po noon ay si General Natatis at marami pong pulis yung kinasuhan niya na tanggal na. So, kaya, nirecommend na po, ha, pa, pasintabi na lang sa si ibang mga pulis na nag-aspira na silang magiging pinipinip na papalit kay Benjamin Acorda Jr. Well, uh, I have high regard in the performance of General Nortates. Kasi mula pa lang noon sa People's Tonight pa lang ako, editor na ako, ay narinig ko na yung pangalan ni Nortates, mababa pa lang ranko niya. So, I have never heard of him involved in any sinanigan, in any police brutality, or any whatever. So ngayon, dahil si ginawa niya, siyang recommend ako papalit kay General Benjamin Acorda Jr. So ngayon, ito naman ang ginawa ni Benjamin Acorda Jr., magiging patakara na pala. Ha? Magiging patakara na pala na ganito. Kung sa lahat ng operation ng polis, kapag may nasugatan na baril o di kung namatay, kahit isa lang, automatic, automatic po, freezer ang mga involved na polis. At freezer, investigahan ka agad. So kung freezer, ibig sabihin tanggalan sila ng baril at ilagay sila sa restrictive custody habang may kaso pa rin sila na tinatawag na administrative case at pag-imbestiga ng IAS ay malalaman kung talagang drawing ang pagpatay o hindi. Dito sa pitong tao na pinatay sa Davao City, sigurado ako drawing kasi lumang kwento ng ginagawa niya ng panlaban. Pan, uh, pan, uh, Tingnan mo, nangyari. Sa Davao City pala, mula nung umupo si si Duterte bilang mayor, si Basti Duterte, ha? si Basti Duterte uh, Birdogo the second. Kasi ang tatay niya, Birdogo the first. So, mula nung umupo siya bilang mayor, noong July 1, 2022, hanggang ngayon, mahigit na isandaan ang kanyang, ang namatay. Hindi ko naman sinabi na pinatay niya. Ang namatay na mga sa drug operations. Ang uh, pagsinama mo ng pito na namatay nung mula nung Sabado, Linggo, Lunes, Martes, ano ngayon, Merkulis, o oh, kanina, Merkulis, pagbukas, sana wala ng patay, ay 104. Ayon pa ito ka Blagcaster Armandin. Ito naman, natutuwa naman ako at uh, isa rin sa nauna na maglabas nito na ay si Attorney Insurrecto. Nilabas niya na rin at siyempre tuwang-tuwa kami. Kasi iyan din po ang hinaham, hinahabol at ipapaimbuyog ng partidong bunyog na kung sa waray pa ay pagsama-sama, ibig sabihin. Kung sa Bicol, pagsama-sama rin, pagkakaisa. oh ngayon, ang sa uh, sabi ni Cain ay medyo natuwa siya, no? Kasi nga ang aming hinahabol ay katarugan at katotohanan kasi imposible naman talaga mangyayari na pinatay na ng laban, nag-implement lang kayo ng tinatawag na by bus operation. Ano mag by bus operation para maintindihan ng aking mga tagapakinig? Ang by-pass operation po ganito. Proseso, minimum na procedure na gagawin ng pulis. Ang pulis bago maglumabas ng kanilang presinto ay hihingi muna ng coordination number sa PDEA. Opisina ng PDEA. Kung sa Region 11, magpapak sila doon sa Region 11 ng PDEA. Ano ba ibig sabihin ng PDEA? Uh, Philippine Drug Enforcement Agency. At walang sinumang pulis ang pwede mag-operate kung wala silang tinatawag na tawag nito na, na uh, authority. Kung wala silang tinatawag na authority na mag-operate ay hindi sila pwede mag-operate. So ngayon, pag-operate na nila ang gagawin nila dapat nakablatter kung saan sila lugar pupunta. Hindi naman exactong lugar kundi uh, general area At ilagay nila sa blatter na kung sino ang target nila kahit na sabihin alias. Next, ilagay nila sa blatter nila kung ano mga sasakyan dalhin nila. May plate number pa. At ilagay din sa kanilang uh, blatter, sariling blatter, kung ano ang mga baril na dala nila. Ha? Tapos, ilagay din kung sino ang kanilang team leader at ilagay lalo na, siyempre by bus operation, kailangan mo ng pera na gagamitin para makabili ng droga at para pagkabili ay pupusasan kagad. So ngayon, maglalagay din sila doon sa kanilang blatter ng kinatawag na ano, na serial number ng pera ang gagamitin. So yan ang proseso. Tapos lalabas sila ngayon, pag lumabas sila ngayon, sa so, ibig sabihin, handa na yung pulis pag mag-operate, sila po ay handa, maraming may mga baril silang dala, handa yan sila, ibig sabihin, sa dami nila, sino ba naman ang mag-operate ang lalaban ng mga drug lord o mga nagbebenta ng ano kung marami sila. So dahil sa kanon at siyempre maingat din yung nagbebenta. Hindi yan magbebenta ng basta-basta kung alam niya delikado. Siyempre karamihan niya nagbebenta. Kung ako naman nagbebenta, sabihin ko sa kakilala ko, ikaw lang kilala ko, huwag pa na magdala ng ibang tao. Kunin mo na pera doon, ibigay mo, i mo sa akin at ipalalamove ko sa iyo yung yung binili na ano, na droga. Ganon po ang gagawin. Pero dito, so impossible living pagdating ng pulis sa area, yung isa lalapit magkikipag-usap kung totoo man ang kinukuwento nila na may isang pulis na magpanggap na bumili at may isa sa mga pulis na papasok bigla at mag-aresto. Ay mukhang imposible sabihin mo na nalaban. E kung nalaban, bakit ang mga baril na kinuha nyo doon hindi pa pumuntok? Ganon na kasimple. <laughs> Kaya mga palpak talaga ito. So, ibig sabihin, hoy mga pulis, mga kaibigan ko pa naman kayo, wag na kayo magdrama. So, anong nangyari ngayon? kasi bistado na kayo, ang nangyari, di, nasibak kayo, tinanggalan sila ng, ano, sa pwesto, eh, walang pulis. kawawa, ang kalderon ninyo, ipapakain nyo sa mga anak nyo, ano, galing sa bypass sa pagpatay ng tao. Ngayon, sino magpapakain sa pamilya ninyo kasi wala na kayo sweldo? Anong mangyari niyan? So, kayo mga ibang pulis, na nakikinig sa akin ngayon, please, tigilan nyo na kung dati ka nang gawi. Ang problema kasi sa mga polis na ito na mga corrupt, why, aminin nyo na hindi. Pero reality, let's get real. Real talk tayo. Marami sa mga polis ang willing gumawa ng katarantaduhan at manghold up sa mga kaninang biktima. Kagaya nung nangyari doon sa mga tao ni, ni General Roderick Mariano, yung kanyang tao na si Major Kihana at saka si Colonel Guevara na ng pera ng inchik at tinaniman nila ng baril. At nag-apply sila ng search warrant, kunwari may baril ang inchik. Pero ang pina-apply nila, ginamit na ng testigo, yung bodyguard pa ng inchik. E baril lang bodyguard yun, hindi baril ang inchik. So ngayon, nung pag-apply nila, ay sinabi pa nila nung ngayon nung applied sila sa judge. Binigay sila na sa Siyempre, natural, kabisado nung bodyguard nung i-check anong lugar. So, maniniwala naman ang judge na aba, nagsasabi na totoo. So, nung mga na sila, ang unang batas na nilabag nila na ah, yung pagkukunwari na mayroong baril ang i-check. Pero katotohanan, alam naman nila yung may-ari ng baril na tinuturo nila para sa sa check ay baril ng guardia ng anong bodyguard ng incheck. So nangyari, yan ang unang violation nila kasi pagsisinungaling. So may perjury na sila, may fake pa, may falsification at may kasalanan pa sila ang isa obtaining uh, irregular obtention of, of uh, search warrant. Next, pagpasok nila, dapat sundin nilang batas ng section 7 ng rule 126 ng rules of court na nag-utos, kailangan courteous ka, magalang ka. Kung ikaw pulis, kakatok ka, pagkatapos kakatok, ay papakita mo, kausapin mo yung tao sa loob ng bahay. Meron po kami mga search warrant na ibisyo sa inyo at maaari po ba kami, bigyan nyo kami ng ano ng maayos na inter equine, maayos na pagtratar at hindi naman namin kayo saktan, magagagawa lang kami ng paghahalughog. Yan na sapat gawin. Ngayon, kung hindi magpapasok ang may-ari ng bahay, saka pa lamang may authority na babasagin ang bintana o ano na mga pulis para pwede pumasok. Sa kaso naman ng in nito sa room 1811, ang ginawa ng mga tao ni Roderick Mariano, ni General Roderick Mariano at saka kanyang team leader na si Douglas Quijana, ay hindi Douglas, uh, Quijana, Major Quijana, ay... Pagbukas, wala nang paalam-paalam. Pagkatok, pagbukas, pasabay pasok So anong kasunod na binailit nila? Section 8. Yung Section 8 ng Rule 126 na nag utos na bawat paghalugog dapat isang tao lamang ang hahalughog. Isang pulis lamang. Yung iba, andun lang perimeter guard lang, nakatingin lang. So ngayon, tapos bawat isa kung dalawan maggawin nila, gamitin na lang mag-search, kailangan kukuha ng testigo sa kaloob ng bahay. At isang tao naga uh, ang isang tao na pulis na mag maghalugog, kailangan may testigo sa likod. Sa mag hamak kung saan siya pupunta. Ang kanilang ginawa, pasok sila na 30 sila lahat. Pasok dami-dami pumapasok na pulis. 'Yon pangalawang Iyon na yun po. Ang problema nila ng nila ni Kehano to, eh hindi nakuha na hindi nila na napatay yung CCTV ng Inchik. Ang ginawa nila, ang pangatlong pang-apat na bailoy nila, pinatay nilang body-worn camera kasi utos na ngayon sa Supreme Court kapag mag-implementar ka ng search, kailangan may body-worn camera ka. At sa kala, meron nga ka silang dala, inutos na sa babae na si Sergeant Apostol na inutosan siya ni Kihana na patayin. So yan, marami. So ngayon, dahil sa ganon, ginawa ni na i-discovery at gumawa ng investigasyon ay si General Nartatis. Kaya gusto ko siya ang papalit para kay General Acorda. So, paalis na si Acorda. Sabi so, sabihin, dapat gusto ko sana na ipagpatuloy niya yung sistema ni General Acorda na kung saan laging automatic. Kapag may nasugatan, nag-operate ang mga polis at may nasugatan sa kanilang subject at kung may namatay, kahit isa lang, automatic investigation, automatic na ilagay sa, sa isibakin mo na yung pulis, tanggalan ng baril at ilagay sa kustodya ng kampo. So dito, pasalamat ako at pa palang ginawa. Pero ang problema ko dito, may pagkukulang din kayo Mr. BBM at Mr. Acorda. Bakit ko nasabi may pagkukulang? Lumag, nagtrabaho lang kayo, gumalaw lang kayo sa pagpasibak nitong na matapos mag-anunsyo si Basti noong Birnis na papatayin niya ang sinumang drug, kan, tulak uh, addict na nandun sa Davao City. So, Bernie siya nag-deklara. Kasunod, web, um, Sabado, Linggo, nag siya. So, ngayon, kung kailan pa nag-deklara, kung kailan may namatay na pito, saka pa lang sila gumalaw. Yun pala, mahigit na isang daan ang pinatay. Nagsimula nung magiging mayor si Basti. So, iyan lang po. At least, maganda ang nangyari. So, uh, with that, I will not, uh, I will not give a salute in you. Pero sa ngayon, nais ko lang, hinihingi ko pa rin ulit kay General Acorda. So bago si Alice at lalo na kay BBM at kay General Nartatis kung siya ang papalit, hinihiling ko po sa inyo. Ha? Kasuhan niyo po ng criminal case ang lahat ng pulis na sangkot sa operation na nagresulta ng pagpatay. Ano ang ikakaso? Murder. Ang, kung bakit murder, ganito po yan. May probable cause pa. Meron po. Bakit po? Siyempre, inamin na nila na pinatay nila. So, may probabilidad na pinatay nila. Ngayon, paano naman depensa nila na nalaban sa mata ng korte? Ang depensa ay depensa lamang. Doon yan sa korte titingnan Kung talagang totoong nalaban, doon yung patunayan sa korte. Kaya hini, pinipilit ko at kami ay dinidiin namin, hinihiling namin, ang tindi ng hiling ng, namin sa PNP Chief. At saka kay Marcos na kasuhan ng mardir yung walong pulis sa Davao City. At kung ayaw niyo para mapaluap, gagawa po kami ng reklamo galing sa Bunyog. Total krimin laban sa bayan 'yan at kami na Bunyog ay mga citizen ng bayang ito. So may pakialam kami, meron kaming interest para ipaglaban 'yan. So magsasampa rin kami ng reklamo. Isasampa namin sa sa Commission on Human Rights although gumalaw na rin ang Commission on Human Rights. Isampa namin ito sa PNP at isampa rin namin ito sa Ombudsman na dito sa Maynila na para kasuhan ng criminal ng murder cases, itong mga walong polis na to. Pasinsyahan tayo kung matanggal kayo at wala na kayong trabaho. Yan naman ay para mabigyan ng leksyon ang lahat ng polis na hindi na po. Kung huling alam mo, tutulungan ko pa kayo kung manghuli lamang kahit hindi nyo papatayin at kakasuhan nyo lang sa korte mga tao kung totoo ang tinaniman lang ba ninyo o hindi? Hindi na issue dyan. Ang issue dito, pinatay ninyo. So kahit totoo man na may nagbebenta, pinatay ninyo. At ang katotohanan dito ay ang mga baril na kunwari pinalabas nyo na nakuha sa mga tao ay hindi naman pinaputok. So paano mangyari yan? Eh, okay. So ngayon, nais ko lang sabihin na siyempre gagawa kami ng reklamo sa ombudsman at nais naming ipinagawa iparating sa inyo na mayroong probable cause na 'yan. Ha? Ah? Kung ano man ang sabi ng na nanlaban ay depensa na lang 'yan. Ang problema nila ay wala silang testigo, sila sila lang para magsabi na binaril ang tanong 'yan, paano nangyari na nanlaban? Eh well, marami kayong pulis, isa lang ang isa, ang kalaban nyo. So, nevertheless, uh, let us clap our hands at this moment kasi isang magandang regalo sa Panginoon. Panginoong Isos na kasi ipapako sa cross, sa Bire Santo alang-alang sa katauhan. Okay? So magandang gabi, magandang umaga po sa lahat. Uh, Santiago, good morning. Alolaya, zoe-zoe, dakilang magtanggol, watching from New Jersey. Ronel Santiago, iba na talaga marunong sa batas. Toto Bunyog, causing for senator. Siyempre, alam natin ang batas eh. Tanggalan man ako lisensya, hindi matatanggal sa utak kung alam ko sa batas. Alolaya, didiis daw yung sergeant at times ng senado. Ay, ma sa ano naman, titingnan natin kung DDS. <laughs> 'Di ba? Malamang DDS kasi 'ko ba uh, natin titirahin natin. John Labandero, good PM sir. Uh, toto uh, magulo na ang batas natin dito kaya dapat sa ICC na lang. Ang problema natin hindi na pwede dalhin ito sa ICC. Alam mo bakit? Kasi matagal na tayong umalis sa ICC noong uh, May 9, May March 16. 2019 lamang pinakahuling araw na pwede sa sakupin ng ICC ang Pilipinas. So magandang umaga po sa aking uncle, si si Fred Alag na taga Dabao City. So Lely Beth Mercado, magandang araw, Senator Toto. Tapos si... Siya pa pala, bago ako magbati sa iba pa, nais ko lang banggitin na ang kaso dapat sampahan din namin ang kaso si Basti. Anong kaso sa sampahan namin? Ang sasampa namin kaso ay crime against humanity sa batas, sa lokal, sa Pilipinas. Ang basean namin ay Republic Act 9815. Sinasabi sa 9815, pareho din ang elemento ng krimen ng kasong crime against humanity na sinasampa sa kanyang tatay. Ang elemento una, may mga pinatay. Mga sibilya na pinatay. Yan ang unang elemento. Number two na elemento ay may policy sa pagpapatay. Eh nagdeklara siya na patayin ang lahat ng mga addict na pinatay niya. hindi eh, di, completo na tapos may namatay. O, massive at systemic ng pagpatay. Pra, tapos na. Tapos na ang laban. Pa, ibig sabihin, uh, makukulong si Baste dito. Uh, lalo pa ngayon na kaaway sila ng normal days. Ay, naku. Pag, pagano pag, ano kayo, pagtitripan kayo dyan, sinisiguro ko. At uh, mag-antay-antay na si Duterte, may biyahe na siya naka naka ano na naka pila na siya sa biyahe papunta sa Nider the Netherlands sa Dahag, para sagutin ang paglilitis ng kasong crime against humanity laban sa kanya direkado kasama pa sangkot pa si Sara Duterte kasi si Sara Duterte ay yung kay SPO3 Arturo Las Cañas, ang siyang utak o nagpasimula o oh, Reina o oh, Nanay ng Tokhang kasama niya doon si Bato at si Bato ang kanyang uh, si Lit ang kanyang chief of police sa panahon na na siya mayor sa Davao City. So, kasama din yan si Pulong kasi sinasabi ni ni ano ni Espio Trilas Cañas na involved din sa droga si Pulong. Si Michael Yang isasama rin yan. Nako. Kaya nga wala din talaga ano, sa totoo lang powerful ka man darating din ang araw na maubusan ka rin ng ano, maubusan ng depensa. Maubusan ka rin ng kakampi. So, it doesn't matter whether you are so strong. Strong man ka indeed. Pero naniwala ako na ang mga pera ninyo, saan yung binibilyon nyo na? Saan yung dinala? So, naniniwala ako na hindi kaya ng uh, mga pinaglilimos na mga tauhan ni Kibuloy ang pagpatayo ng kingdom. Yung kingdom mas malaki pa sa Philippine Arena na pinagawa ng, ng ano, iglesia ni Kristo yung Philippine Arena ay 50,000 seats lang. 50,000 na tao lang makas makapanood. Ang kingdom ni Kibuloy ay 75,000. So ano ngayon, bakit pagawa sila? Tapos nakita kong kon konsepto nila, may mga sa gilid na lupa kung saan ang kingdom ay may mga pa mga condominium buildings na kung saan pwede bumili kung sino man ang gusto diyan at makakagamit ng facility ng kingdom. Kumbaga, real estate business man na talaga si Kibuloy. So, ngayon, mga 10 billion lahat ang kastos niyan. Saan kukunin ni Kibuloy ang 10 billion? Hindi naman kasi tustusan ng mga limos-limos yan. Eh, maglimos-limos sa Metro Manila, bibigyan, tagsandaan, maximum na, 50. oh ngayon, paano, yan? paano, may, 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 may produce ni Kibuloy yun? Kibuloy, you can never prove the money that you spent in constructing the 10 billion worth of kingdom or arena came from the arms begged off by your KOJC members. Hindi maniwala ang korte niyan. So, kanino nang galing? Pwedeng kay Rodrigo Duterte. Bakit po? Sa anim na taon po na naging presidente si Digong, ay 4 billion a year yung kanyang confidential fund. So, confidential fund ng isang official ng bayan sa ngayon ay kukunin mo yung pera, ilagay mo sa bulsa mo, wala ka ng obligasyon magbibigay ng resibo o wala ka ng obligasyon magbibigay ng paliwanag kung paano mo ginasta. Kasi confidential nga eh. So, ngayon may nakausap ako ng mga pulis at naisabi sa akin yung taga-bigay ng pera sa kanila ay certain Colonel Leonardo dito sa Metro Manila, si Colonel Leonardo ang nagbibigay ng 30,000 kada patay. Kung makapatay, kung minsan ang kinukuha nila mga taong civilian, sibilyan, kung mga vigilante, binabayaran ng 30,000 pesos kada patay. So, gano'n ang budget. So, kung totoo yung sinasabi ng mga human rights group na 30,000 ang pinatay ni Duterte sa loob ng kanyang war on drugs campaign, So, binayaran na 30,000 kada isa. So, 30,000 times 30,000, that is 900 million pesos lamang ang ginastos niya. Sa kabuuan sa 6 na taon. So, kung 900 million pesos, sa 24 billion niya, kahit sabi pa 1 billion ginastos, may 23 billion pa siya na ilalagay sa bulsa. Ngayon, pag nilagay na ni Duterte sa kanyang bulsa, hindi niya madeposito sa banko. Bakit? Mahalata na siya, mababasa siya ngayon ng amlak. Kung mababasa siya ng amlak, patay kang bata ka. Para hindi siya mababasa, ang mga magnanakaw po sa Pilipinas. Pero you know, mga politiko, mga kontraktor na malaki, lahat ng mga, kahit na mga, mga kwan, mga drug lords, gambling lords, ano ang paraan nila para maiwasan ang amlak? Ang amlak ay anti-money laundering. Sabi-sabihin, ibig sabihin ay ng money laundering, iyon yung lugar kung paano mo hugasan labhan ang pera na marumi ay magiging malinis. So ito ngayon ang ginagawa. Ang isang pamamaraan which is ginagawa ito ng mga Duterte eh, binibigay kay Kibuloy ang pera tapos i-claim ngayon ni Kibuloy na pera ng Kingdom of Jesus Christ. So pera na ngayon ng relihiyon. So dahil pera ng relihiyon sa unang tingin ay hindi siya pwedeng pakialaman ng pamahalaan. Hindi siya pwedeng pakialaman ng amlak. So bakit hindi pwedeng pakialaman? Kasi nakasulat na po sa ating konstitusyon na pinakamataas na batas sa Pilipinas na sinasabi the separation of the church and state shall be forever be respected. So ibig sabihin, i-separate mo, hiwalay mo pera ng simbahan kaysa pera ng pamahalaan ay hindi mo pwede na hindi igalang. Dapat igalang. So yan po ginagamit pong simbahan ngayon. Actually, hindi lang kay na simbahan ang ginagamit na labahan ng pera. Kaya ang nangyari sa simbahan, kasi ginagamit na labahan ay basahan na, hindi na simbahan. Marami ding iba dyan. Makikita mo mga ibang mga relihiyon na mga mayayaman. ah Magagara kung ano yung mga marami silang, marami silang project na hindi walang relasyon sa pagka -relisyon. Oh halimbawa, kagaya si Kibuloy, meron sa kingdom, hindi naman pang relihiyon yun. Pang basketball yun, pang concert, pang lahat. Hindi naman, may, wala namang kinalaman sa galaw ng simbahan yun. Walang kinalaman dun sa galaw ng pag, pagpapa, pag, pagpapasalaot ng mga salita ng Diyos. Wala, walang kinalaman. So ngayon kung walang kinalaman, nagpapatayo pa sila ng SMNI para advertisement, wala rin kinalaman. So maliban na sinasabihin niya, yun ang portion na lang ng reduced program, oras na kung saan magwawali o wali, magsisirbon siya. So, makikita niyo na, hindi lang kung magsalita kung sino-sino kayo na bahala mag-identify, maliban kay Kibuloy, kung ano yung mga simbahan ang mayayaman. Kapag mayayaman ang simbahan, lahat ng mga politikong mag magnanakaw ay doon niya pumupunta at ipinapatago. Kaya nga, Naniniwala ako dahil masidhi ang pagkikipaglaban ni Ruben Padilla para kay Kibuloy. Naniniwala ako na mga pinaf ni Ruben Padilla at ang allowance ng mga senador, bawat isa sa kanila, allowance will lahat, mga 2 million kada buwan. So, paano nila yan pinapatago? Ibig sabihin, naniniwala ako na may patagong pera din si Ruben Padilla kay Kibuloy. Kaya ganoon katindi ang pagdipensa niya. <clears throat> Naniniwala rin ako na ganoon din si Amy Marcos, natatakbong mayor sa Maynila. Huwag nyo na ibuto sa Maynila, mayor si Amy Marcos. Naniwala rin ako na ganoon din ang ginagawa ni Cynthia Villar. Although na marami na siyang pera, para makasiguro lang siya. Ganoon din kay Mark Villar. Kaya huwag nyo patakbo, huwag nyo nang ibuto sa 2025, tatakbo yung anak ni Cynthia Villar na si Camille Villar. Huwag nyo na ibuto yan, dagdag na dinastiya yan. Tapos, ano pa? Si Lito Lapid? O oh, ganon din yan. Si Tolto Tolentino. Ganon din yan. Si Bato? Ganon din yan. Si Bungo? Ganon din yan. So, sino pa? <clears throat> so, ladies and gentlemen, uh, the best way to the best way to arrest or to stop this corruption is for you not to vote for them. Hinihiling ko po sa 2025 election kung gusto nyo ang siguradong pagbabago, na kaagad-agad ay mangyayaring pagbabago, Iwag eh, huwag iboto ang mga datihan. Iboto ang mga bagong politiko para sigurado ang pagbabago. Ganun lamang ho kasimple. Siyempre, isama nyo na ako doon bilang isang bagong pagkasinador. Isama nyo na ang bunyog na totoong partido ng tao, hindi kagaya na partido ng AXIS na binubulsa lamang nila ni Tolpo yung pera na binibigay ng pork barrel at si, ilan na sila, yung Jocelyn Tolpo, asawa ni Rapi Tolpo, si Irwin Tolpo, kapatid niya, yan ang congressman ng ACIS. Pagkatapos, senador pa si Tolpo, si, tapos ang kanyang anak, congressman pa, ibig e, sabihin, bumubuo na sila ng dinastiya. Bayan ko, panahon na po para susugan natin, labanan natin ang dinastiya. Ito po ang aming gagawin, isa sa aming plano. Sa aking, ganang akin naman, ay nais kong iparating sa inyo na nakapagpag sa pagkikipaglaban ng Bunyog, nagsampa po kami ng petition sa Supreme Court na kung saan ipinadeklara namin sa Supreme Court na yung 12 billion na siningit nila sa COMELEC na budget ng COMELEC, ayun pala kahit hindi man lang pinag-usapan sa sa Senate, hindi pinag-usapan sa House of Representatives at hindi man lang hindi malang in endorse o so hindi malang nilista ni Bungbong Marcos sa pamamagitan Department of Budget Management na isa sa mga budget na hingin para sa COMELEC ay pagdating sa bilateral conference committee nila ay siningit bigla ano ba yung bilateral conference committee ani bilateral bicameral so ngayon ang ibig sabihin niya po sa pagkakataon ng gawang batas ng Senado ay hindi magkatugma sa batas na ginawa ng House of Representatives may representante ang Senado, may representante din ang House, papasok mag-ipon sila. At pag-usapan lamang napat nila yung hindi pagkatugma-tugma. Pero ang ginawa nila, lumampas na sila sa kanilang mandato. Ang ginawa nila, walang pag walang pagkakatugma, walang ano, lang dapat itutugma pagdating sa 12 billion kasi wala namang budget na nilagay. Ang ginawa nila, siningit nila. So, ibig sabihin, kung siningit ng grupo ni Romualdez, Rum at nagpasa'sabi dito sila ni ni Amy Marcos, si Angara at si Loren Ligarda, at sila pati kasama si ewan ko ba bakit na sila ni Coco Pimentel pati si Rizal Tiberos. Anong klase ni senador kayo na hindi niyo binantayan? Well, ang pinakamay corporate pinakamay kasalanan talaga niya na satanas. ha dapat din ipako sa krusyan si Eliseo de ng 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 partido ng Akubicol. So, pinasok na siningit ng 12 bilyon. So, iyan ang hiningi namin sa Supreme Court na ibasura kasi abuso ng discretion, abuso ng kanilang poder. Okay, next. Natandaan niyo na nagreklamo sila, nag-imbestiga sila na ay may tungkol doon sa tinatawag na People's Chat sa People's Initiative. Na-discover ngayon na pinangakuan nila yung marami-raming pumirma sa kada distrito 12% na mamumotante kada distrito ay pinangakuan na bigyan ng pera doon kukunin pala sa AKAP funds na pinasok hiningit din nila doon sa budget ng DSWD. Ano yung ibig sabihin ng AKAP? Ayuda para sa kaposang pera. Asa naman makakita ng mga ganu-gulo mga diskarte nila. Walang batas naman nagsasabi na pwedeng gawin 'yan, pero siningit nila. So hiningi namin sa Supreme Court na walang kapangyarihan ang kung uh, mga Senate at saka yung House of Representatives na magsingit ng pundo na hindi pinag-usapan sa baba. Next, hinihingi din namin sa Supreme Court, hinihingi ng bunyog sa Supreme Court na ibasura din yung 176 billion pesos na pork barrel funds. Ito yung mga pang-construction, pang-kalsada na pinasiningit ng mga congressmen. Okay? So pinapabasura din namin. Doon pa nila naman. Kaya iyan na eksplosyon kung bakit nagtataka kayo, bakit yung mayaman ang congressman. Na may, bakit nag-iipon sila. Pag uh, nung election may binibigay silang pera tapos parang hindi naubusan. Ganun po iyan mga sekreto nila. Kaya wawasakin namin yan. Pag mawasak namin yan, at least maka-equalize na kami ng laban sa mga kalaban. Ako maka-equalize na rin kasi bakit? Ang kalaban ko senador ay eh, wala na rin pundo makukuha. Diba? Ganun na kasimple. So ano pa, ngayon, ito ngayon, ang gusto ko mangyari <clears throat> ay kakasuhan namin ng Crime Against Humanity, ito si, si, no, si Baste, dito sa Ombudsman din, isama rin namin sa pulis. So ngayon, sana makakuha pa kami ng ebidensya. Pero ang ebidensya namin ay dahil may patay na at inamin na nilang may patay, ang ibig sabihin po nyo ay wala na kaming dapat patunayan na may pinatay sila. Bakit? Sila mismo sa operation nila, sinabi nila na na pinatay namin, dangan nga lamang ay nanlaban. So, yung pag sinabi, pag depensa na panlaban, ay doon yan dadalhin sa korte. So, in the meantime, pupusasan muna kayo, no bail recommended, kasi murder ang kaso, at at the same time, tatanggalin na kayo sa pwesto, kaya naawa ako sa mga pulis na ganito. Ang, actually, hindi ako naawa sa kanila. babawiin ko sinabi ko naawa ako sa kanila. Naawa ako sa mga anak nila, sa asawa nila, pamilya nila, kasi pag matanggal sila, sa puesto ay tanggalan mo na rin sila ng kaldero. Wala na silang may papakain sa kanilang pamilya. Ganun po nangyayari. Okay? So, paano pa? So, pwede rin magagamit na ebidensya yan laban kay Digong sa kanila dahil yan ang inang, kung kumbaga, yan ay na, buo na tradisyon saan pa sinunod ni Basti. Kundi sa tatay, para mapatunayan niya sa International Criminal Court na talagang pulisiya niya na addict na siya dyan kasi gumagamit ng fentanyl. So ngayon, addict niya ng sistema pagpapatay. At nag-anunsyo pa siya kung ilan ilang beses sa mga jar, mga kan, mga TV. Kaya wala, sa totoo lang, it's a matter of time. I'm giving you a time of until July at aristado ka na, Mr. Digong Duterte. Kasama mo, maghanda na kayo ng inyong unan. Magdala, magbitbit na kayo ng unan. Kumot ninyo at napapunta doon sa dahag kasi ang kulungan doon sa dahag. Pati si Sara, magbibit-bit siya ng uh, unan niya at saka kumot. Kasama si Bato, kasama si Secretary Vitaliano Aguirre III, walang swerte. Pati si Mer Minardo Guevara, kasama. At lalo pang isasama roon si yung mga nag, ano, yung iba pa na, ano, si Bungo, kasama rin. So, yan po, at least, Uh, tunutuwa naman ako at kahit papano ayaw ko kay Bungbong pero kahit papano may nangyayari So, ang problema nga lamang, kulang-kulang pa. Kasi, pasinsya ka na. Uh, wala talaga sila ganito eh. Walang, <laughs> walang ganito. Kaya, ano ang problema natin kapag nabuboto tayo na walang ganon? Kagaya kay Robert Padilla, binaboto si Senador Puno, eh, nanonoklay na naman ang kanyang bigote. Eh. Pero, in fairness to the voters, ay ang katotohanan, nanalo sila dahil sa Smartmatic. Mula kay Bumbong, pakapunta kay Sara, papunta sa lahat ng mga senador. Ha? Okay? So, ganun lang muna. Bukas ko na ipaliwanag kung karugtong ko sa sa pandaraya sa kumilik na ipapakita ko sa inyo talaga na talagang uh, proof beyond reasonable doubt ang pandaraya ng mga kumilik para sa mga tao ito so ito uh, sabi nga ni attorney Insurecto na number one namin namin sa bunyog ang katotohanan ang magpapalaya sa bayan so marisol Falle, grabe na ngayon ang kasamaan uh, ng mga na, nahalal na sa reso at sinatong bihira na lang malinis ang record kaya Uh, mag-isip-isip na mga Pinoy. Ibuto natin, Gerardo Cornero, Akanero, at toto yung head ng Amlac noong panahon ni Digong ay appointed na niya. Tapos, nag-umpisa ang construction ng kingdom ni Kimuloy noong nakaupo pa si Digong. Na si Digong bilang presidente. Kaya, alam na ang sabuatan. Ah, okay. Thank you, thank you sa info. Tapos, si Serafin Evangelista. Uh, good morning po, Engineer Toto Bunyong. Palaboy, magandang umaga po, Joby, good morning, Sen, tapos Billy Arte, sa din, sasali din ba kayo sa malaking political parties? Alam mo, I, I just want to tell you the truth. Pag sumali ako sa malalaking political parties, ang pinaka problema ko, numero uno, I don't want to compromise my principle. Kasi kapag sumali ako sa mga partido, opposition man o administration, expect mo na, na may hihingin sila na pabor. So, kung pahingi sila pabor, that I cannot give. So, I don't care kasi pag masipag lang ako magkampanya, mananalo naman ako. kaya uh, kagaya dito, sa bunyog ng kami. Ang gagawin ko lang naman, ikutin ko lang sa buong Pilipinas ang lahat ng mga bunyog. Kasi marami naman kami. Tapos sa mga bunyog, ang magpapatulog doon, ako matutulog sa mga bahay nila, kanyang bahay. Habang magangampanya ako ng uh, house to house, at at the same time, sa gabi, magla-live ako. I don't I don't see any reason that I cannot win. Ganun lang ako simple. So tapos si eh, Teresa Bayan na truly is already budget for police sustenance from the 30 mafia. Ay sige sa ngayon, ah uh, ang problema niyan Teresa ay paano pa magbigay? Wala na. Wala na si Duterte. So ngayon, ah uh, wala nang maibibigay niyan. Alangan naman bibigyan ng pera, eh. magagamit pa ebidensya laban sa kanila. So, sigurado ako lahat ng pulis, wag na po kayong magpagamit, ha? Okay? Uh, kay, lalo na mga bagong papasok na patrolman o PO1, kayo po ang pag-asa, totoong pag-asa ng bayan. Kasi sa mga may sungay na yung mga official, mga PNCO kung tawagin, uh, ano, P, uh, kan, Philippine Commission Officers, PCO. So, yung mga PCO na yan, front pr kapitan, major, colonel, Uh, sa general marami diyan ay mga may ano na may mga masama ng ano ang tabas ng bibig tabas ng dibdib at lahat na puro kurap na nasa isip <coughs> at ulit to, to ang hindi mo lahat sinabi pala niya nabasa ko na yan. <coughs> tapos si Mag Masaglang Al Almansar, si Risa Antiveros po, di ba? Senator din o po, Senator ya. Aris Macabolos, Mayap Aabak po, Senator Mayap Aabak din kay Crispin Rivera, at saka kay Aris Makabulos. So masaglang masaglang almansar sabihin mo na kung kung ano pa ang simbahan para mapagkaalam. Hindi na ako magsasabi kung ano simbahan basta kayo na bahala mag-discover. John C. Gases, Dirty Money, o oh, yun, al Alolalia. Ingat yama ni Duterte si Kibuloy at iba pang politiko malapit kay Duterte. April Evangeline Vens daughter, Vens daughter. Atto ni Toto, kayo po ang pag-asa ng matinong Pilipino. Salamat po. Alulalya, dapat po may sampay na attorney. Agilo Zalanoy. Good day, attorney Toto. Watching from Aklan. So, lucky. Mayad nga agada sa Aklan. Uh, lucky me 88. Uh, sir, kailan pa kayo maging attorney uli? Ah, malapit-lapit na. Huwag kayo maglalala kumagalala. So, Vlad, katoto, you're the best. Thank you. Lilibeth Mercado, magandang araw po, si Toto. Uh, si Uncle Fred Alag, good morning. John Labandero, good PM, Sir Toto, uh, magbulong. Sabi, Alolalia, abusado sa kapangirihan ang mga Duterte, hindi sila dapat mag magkakalabakan. Ma hindi sila dapat pagkalooban dito. Ronel Santiago, si Alolalia, tapos si Zubi Zubi, dakila magtanggol, tapos si Roy, uh, Ed De Lima, o oh, kamag-anak ito ni Lila De Lima. Jan, Jan Chigasis, exactly. Tapos, uh, tapos sa uh, Alulaya, Rodolfo Sanos si eh, Joey Zelseta. Uh, Alulaya, Verkis Vlogs, Verkis Vlog TV. Dapat ang mayor din si Bakin. O nga, kakasuhan namin si mayor eh. Marilo Segundo, hello attorney, watching from Madrid, Spain. Uh, no, buenas dias, uh, Marilo Segundo. Or buenas tardes din. Or buenas noches. Hindi ko alam kung anong oras. Uh, oras es, sa Espanya. <laughs> Hindi ko alam. Ricardo Liserio sa Bicol uh, nagka nagkasarara uh, tapos sa ni Ricardo Liserio okay ka totoo sa Senado dito dito sa Bicol lahat kami sa iyo taga na taga anga kami sa iyo salamat salamat na maray na aga sa mga Bicolano at isa yan sa aking pundasyon uh, <laughs> Eduardo Ruiz may basbas -bas din po si BBM yan being the commander in chief oh tapos uh, sino pa So at least uh, kahit pa paano ay nakita ko rin yung ano na may may, may ano may pag-asa na magbabago yung Pilipinas patungkol sa mga takbo ng pulis. So Mina Ben, good morning. Jin to watching from Misamis Occidental. Ay, ang isa pang buang <laughs> diha sa, sa Misamis Occidental la, maminaw mo taga Misok. Oh. Kano sa pakahan ninyo na si Pao Jiquan, si Attorney Henry Sibilla Uwaminal, kanang gobernador ninyo ron, well, mauban man gud siya sa kwan sa ICC. Ganong mauban man siya kay gi gi ano man gi gi gibutang gi pud sa sa kuha sa information nga gipadala sa ICC nilagay sabi ko sa Tagalog at ah, Tagalogin ko na lang no ang inyong gobernador dyan, na ah, si actor ni Henry Sevilla Uaminal ay madadamay sa ICC kasi ang dahilan na isama ang pangalan niya doon sa ni report sa ICC na kung saan siya ang kakutsama ni Joey Espinido para patayin yung dating mayor ng Usamis na si Ray Paruhinog. Pero wala bang isang pinatay doon? Tapos yung buhay dyan, na buhay dyan si Nova Princess Paruhinog na anak ng minang mayor. At nung panahon na yun, vice mayor si Nova Princess. At mabuti na lang, isa sa kasama sa mga pulis na dinala ni Joey Espinido roon ay pamangkin ng client ko. At sabi niya, sinabi niya, si ba presidente ko na tabi ko? Kasi may utos sa amin na pati ikaw patayin. So kaya, hindi na siya pinatay. Pero ang problema lang, ang lahat ng mga droga ko na nakita doon, ginarga kay Nova Princess. Ito naman ang dyan sa Quezon City. Bakit mo sinintensyan si ikuan? Si Nova Princess, nakasiguro ka ba na kay Nova Princess na, uh, na droga yon? Alalahanin mo, alam mo naman, establisado na na 11 na tao ang namatay doon, pinatay nila doon sa loob ng bahay. So, sino kaya sa 11 na yan ang napinatay o oh di kaya kay Dova Princess ang may-ari ng droga? Alam mo, alam na this, ikaw naman talaga judge. So, kung sino ang judge ka man, you better, you better uh, fix your things because uh, nobody would believe in you that you are doing the correct act of judging. Basta may doubt kunti, hindi mo malalaman, hindi na-establish kung sino sa 11 isa na patay at saka sino ba, pang, pang dalawa, ang nagmamayari at naglagay ng druga na nakita doon sa bahay ni Ripa Rohino. Ganun lang kasimple kasi yung judge. And I do believe that inapila yan sa Court of Appeals, mababasura ang kaso laban kay Nova Parohino. So, Mina Ben, good morning. Dinotol, watching from Misami Occidental. Larry Ang, good morning. Dinot, katuto. Um, Australia, wow. DJ, DJ Donsky, para sa akin, tama yung ginawa ni Baste. At kisa lahat ng pamilya maging adik. Wala, hindi naman siguro. Bakit? sigurado mo ba na adik yun? Hindi naman yun adik lahat. Ang tanging kurti lamang makapagsabi kung talagang adik yun hindi. Yan, Gerardo. Sana maintindihan mo. Kung anak mo na yun, ay wala, iyak ka na lang. Ang mali po dito yung pumatay ka. Kahit na adik yun, ay wala kang karapatang patayin yun kasi ibibilang ko lang yun. Kung talagang nagtulak, wala kang karapatang patayin yun. Kumbaga, itong mga pulis na pumatay, dapat i ikulong sila lahat ng habang buhay. Ganun lang kasimple. Sa so, bitang mabuhay ka, ka Toto bunyog. Bitang 23, paglaom, kan Pilipinas. Ah, okay, mga ah, waray iton, waray-waray. Nonilon Kamatso, mabuhay ka Senator Toto Bunyog from Illinois, USC. So, tagang salamat, damo ka salamat. Ah, kung sa Karayepa, duro, Duro Krako, salamat. <laughs> Tapos sa Humility, Alolahay Alolalia. Tapos sino pa? AC 3D Card. LB Sanchez. Both for Senator Toto. AC 3D Card. Teresa Bayan, sabi niya. Anyway, Teresa, tereso, sinabi ko na lang sa iyo kung ano ang ano, kung anong katotohanan. Ah, wala na si wala na si Duterte, so wala na siyang ibibigay na budget. Tapos meron pero sa ngayon kasalukuyan na PNP, meron tinatawag na confidential fund at sila ay may mga sweldo. Pero dahil sa suspendido sila, yung mga tinanggal ay wala silang sweldo na ngayon matatanggap. Yun. Pero sa Duterte Mafia, I just don't, I don't think kung bibigyan sila. Ganon katuso po si Duterte. Kung baga, kung mahuli ka, ah, bahala ka sa buhay mo. Parang ganon po nangyari. <clears throat> Tapos uh, ah, Marisol, Marisol Falle, grabe na ngayon. Nabasa ko na kanina si Rafin Evangelista, si Palaboy, at si Billy Arti, Masaglang Almansar, Aris Makabulos, Masaglang Almansar, John Gases, Alolalia, April Evangeline Ben Slaughter, Masaglang Almansar, Agilo Salanay, tapos la, nabasa ko na to sa blood no? Tapos si, Uncle si Fred, tapos sino pa? Oy, nabasa ko na lahat at uh, may nang papahabol. So, Jocelyn Maldo, good move. Ano nilon Camacho, mabuhay ka Sen. Toto Bunyong from Illinois. Okay, si Bitang 23, Hirano Canero. Ay, Sen. Remind lang doon sa 51 billion ni Pulong. O ano kayo? Hanggang kayo, wala pang ano, wala pang paliwanag si Pulong kung saan napunta yung 51 billion. Kaya, Pulong! Paliwanag mo! Asa ni Adto ang 51 billion is? ang tao. Sabi ko, saan napunta ang 51 billion? Sumagot ka sa tao, sabi ko. So ngayon, oh, so madamong kasalamat no, sa mga tanan, tanan nga mga ilunggo, nga pamati, kitanaw sa apon. Subo. Sa mga taga Panay, taga Gimaras, taga Negros or Occidental. O tanang taga Cebu, mga among mga igagaw diha sa Cebu, mga kausing pamilya o katalunya pamilya, Uh, maayong buntag kaninyong tanan. Hinaot pa nga maayo ang atong dangtan kaning kar karong tiuna nga uh, tanan kita magpangaji aron nga mulambo ang atong kabuhi. So, sa mga sa mga ano naman mga waray-waray mga maupay nga aga sa inyo tanan. So sa mga kwan, sa mga client ko na mga sa Pampanga no alam ko nakikinig sila ngayon si Annabel De Bac Felix sila ni Ricky Jungan, Aldon uh, Salvador, uh, si Joey Waken, Waken ano, uh, Jose Lito Joaquin, uh, si Cyrilito Waken at si Pyra Lucas, si Jerry Cabuso, uh, si mga Agapito Brothers diyan sa Barangay Anunas, Angeles City kung saan ay na namin ang uh, kasong murder laban sa kanila. No? magandang umaga sa inyong lahat. So, mayap abak. Sa mga pampanga, no? good morning. No? mayap abak ulit. Sa mga igurot, uh, mapting, uh, jaag sa apa. Si Kayan Amin. Tapos sa mga Bikulano, Marhay na aga. just Diyos mabalos. So, waray-waray. Uh, maayong maupay nga agah tapos sa Sibuano maayong buntag sa mga buhol lano, sa buhol kung saan ang aking asawa ay nanggaling uh, lalo na dyan sa bayan ng Binunido sa Katalibon uh, maayong buntag kaninyong tanan sa Maranao no? E, mapiam -ma kapipita sa mga pag-ariakan sa lano del Sur sa lano del Norte sa Maguindanao del Sur, ago Maguindanao del Norte. So, basi kita no, alangon al na magreari, sa so Tuhan tanong na So, happy Ramadan sa inyo lahat. And uh, may Allah bless you, and we always remember that Allah Hu Akbar. Allah is great. God is the greatest. Sa mga tao so, good morning, Marayaw. Uh, may naat. So with that, no, uh, I now close this uh, this uh, live show this morning. Si Marlene Smith, good morning. Tapos si Rodolfo Banag, best regards from Red to Calif Real to California. Dito Villa, ni ako diri sa uh, bagong barrio karon nagapuyo mo ba? <laughs> bagong barrio kaluukan ba? <laughs> Sige, maayong buntag lang. Juliana Critchfield. Guten Morgen. Yan pala good morning sa kwan. Sa sa ano, sa sa Switzerland. Guten Morgen. Out there, mga katotohanan. Salamat Juliana Critchfield. So Roger Di Makotak. Katuto sana matulungan mo kami may balik na ang Coco Levy fan. Ay, yung pla. Buti i-remind mo ako sa Coco Levy fan. Kasi gagawa tayo ng project diyan. gagawin ng gagawin ng bunyog Coco Project, kung paano maipaglaban at maibalik billion-billion yan. Sa totoo lang, ang Coco Levy Fund, kung magamit lang yan ng mga coconut farmers at pwede pong maka may konsepto na naisip dyan na yung mga farmers ng uh, Coco Levy, uh, coconut ay pwedeng gagamitin yung Coco Levy Funds na bibigyan kayo, bibigyan kayo ng lupa na pag, uh, pagtayuan kahit isang ektarya lang. So ang harvesting kasi ng coconut is every 45 days. So kung marami ka may isang hektare ka na coconut, ay sapat na rin yan na mabuhay ang inyong pamilya. So usually marami yun yan sa Quezon Province. At si Kwan, si gusto ko sana makausap kanina. na. Nakalimutan ko tawagan si Ricardo uh, Fornesa. Kasi yan, expert yan sa, sa Kwan. Sa San Francisco siya, sa Quezon. Sa Bundok Peninsula. <clears throat> So, si Evi Sanchez, uh, Rogelio Tapado, Kaka, Lucky May 88, Rolando Lazarte, where this policeman involved wearing their body cameras. Wala, hindi ka na gan. Napan na, eh, walang body camera. So, Nonilon Camacho, mabuhay ka, Senator Toto Bonio, Bitang 23, Bitang 23, Gerardo Carrero, Sino Toto, remind ko doon sa 51 billion ni Pulong. Oo, oh, kailangan isip ka natin yan. Kasi sila mga alagad ni ano, si ni Nisa satanas at na dapat mga hudas. So, Okay, Politica Pinas, uh, Buingerno, Italy, always watching you, the senator and the interpreter. Blood, uh, Marilyn Marlene Smith. Okay, so magandang umaga po sa lahat-lahat. Ha? Magandang umaga! Basti! Duterte! Marlene Smith, my whole family will vote for you. Wow, tama, thank you, thank you. Uh, for good. Uh, tama tama, kagid sa pagpauli ko, for good na kami sa bana ko sa Marvel. Wow, din ka mo sa Marvel. Uh, ang balay naman sa Marble aralan sa Balustamon sa subdivision. Ah, Domingo Castro, magandang umaga, Engineer Causing for Senator. Okay, next time naman, matulog na tayo.